Umpisahan natin mga bossing itong kay Senator Amy Marcos. Ito po, mga kababayan, eh yung ano niya din po, yung kanyang interview, mga boss Chief Amo, sir. Doon sa DZAR. O, oh, yung DZAR, yung dating SMNI. Eh dahil nga po, siguro, ewan ko kung ano nangyari sa kanila dyan. Kaya eh, bakit nagpalit ng uh, pangalan? Sa DZAR, in-interview po siya, mga bossing. So, actually na ano ko na sa inyo to eh. Nailabas ko na sa inyo itong interview eh. Kaya lang nung na-realize ko, tayo naman po hindi credit grabber, no? Pinapanood ko si Mima Ali siya. Kaibigan natin 'yan. Si Mima Ali siya pinapanood ko yung kanyang video. Nag-like ako. Sabi ko ano kaya to? Nung pinakinggan ko ito mga kababayan, ha? Eh, na yung gawa nila, laki, -laki ng budget nila. Pati sa akin, ah uh, alam ko, ang uh... Ang budget sa akin ang binibida ng anong mga media na nagsusumbong din kasi sabi nila eh, hindi naman nila naga ayo din nila yung ginagawa nila. Nasa 25 million daw yung pagbili uh, ng mga Facebook ads, YouTube at kung ano-ano pang video, tutul sa akin 25 million. Pero yung overall daw nasa 400 million sa paninira. Uh, sa atin lahat, ngayon yung sa Duterte at kay Pastor, malamang mas malaki pa, talaga naman linulusta yung pera ng taong bayan sa kanilang ambisyon. Hindi maganda itong uh, mga pangyayari ito. Sinisiraan tayong lahat, talibasa tayo tayo'y naninindigan. At uh, eto nga, um wala tayong magawa kundi sabihin at ulitin ang katotohanan na alam natin. Ma'am, oh. uh, ano po? Kamusta? Pa? Wait! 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 Alam ko narinig nyo na yan, mga kababayan. Nung pinapanood ko si Mima Alicia kanina, sabi ko, oo ano, no? 400 million linulustay ang pera ng bayan. Kung isa isahin mo po yung mga binanggit ni Senator Amy Marcos kung bakit po, no? Kung bakit po medyo nawawala ng gana ang taong bayan sa kanila, eh kaya po nating ipaliwanag. Senator Amy Marcos, ramdam ng taong bayan na namamangka sa dalawang ilog. di ba? Si PRRD rinig ng taong bayan na kung ano-ano na yung pinagsasabi, no? Maglalagay dito, ah, magsasabi dito, tapos babawiin dito, magsasabi ulit dito, babawiin na naman dito. So, kung tatakbo bilang pagka senador, mga kababayan, makakaapekto 'yan sa kanyang pagtakbo, no? Kaya din um, ang taong bayan eh nawawalan ng gana dito sa ating dating uh, presidente, mga kababayan. Pangatlo, sino pa ba? SMNI, alam natin na meron silang um, kumbaga, meron silang mga ginawang paglabag po, mga bossing. Di ba? O sino pa? Pastor Kibuloy. Meron naman talaga pong nagre kay Pastor Kibuloy. So wala po dito ang mga paninira, <laughs> mga kababayan. No? Ang nakikita ko po dito, mga bossing, eh, yung kay Pastor Kibuloy. Oh. Pumokus tayo kay Pastor Kibuloy. Yung kaso sa Estados Unidos, si, si di pa po ang nakaupo niyan. Di ba? Wala pa pong um, wala pa pong ano, wala pa pong Marcos na nakaupo, mga kababayan. Hindi pa po nakaupo si PBBM. Meron na, meron na yun. Kaya lang, dahil nga po, no, eh syempre, yung mga lawyer nila, oh, postpone, postpone. Pakipostpone muna. O, oh, sila yung nagpo-postpone, actually, mga kababayan hindi po hindi po yung um, sa side ng Amerika. Kaya nako wag tayong charingin nila no na kesyo daw chinacharing kasi tayo eh. Kesyo daw nagaantay sila dun sa kaso. <laughs> Gago. <laughs> sila po yung nagpo-postpone mga kababayan. Natural kapag napagbigyan naman po, syempre um, magtatanong yung Estados Unidos, magtatanong yung kabilang side, ano yung available ninyo? O, oh, ganyan. Kung sabihin nila, oh, available namin um, September eh. Ay hindi eh kaso may mga schedule dun eh. So December na to. So ganun po yun mga kababayan. Ang pinakaano ano po diyan is sila po ang nagpo-postpone nung kaso. Kaya yung iniintay nila yung kaso sila ang iniintay dahil pa postpone postpone sila. Natural kung magbibigay sila nung kanilang date mga bossing, <laughs> 'di ba? Eh hindi naman hindi naman sila lang ang aasikasuhin ng korte mga kababayan. So magbibigay din nung no? available yung kabila, mga bossing. So yung mga paninira-paninira na yan, 400 million, naniniwala po kayo dyan, mga kababayan. Ayan, sabi ni Alfred Conde, self-destruct, oh, Sir Mark. Yun din po ang paniniwala ko dyan. Yung, ewan ko kung na, nababasa pa nila yung sarili nila kapag sila ay eh mga nagsasalita po, mga kababayan. Pero ang main punto po dito, mga kababayan, is lumulustay sila ng pera para sa kanilang sariling ambisyon. So sabi ko, sino pinaparing ganito? Si PBBM? Yung kapatid niya? Ako po nagtatanong, no? Wala, wala na akong ibang nakikita, mga kababayan, na kumbaga, pagsasabihan nila na lumulus tayo ng pera 400 milyon? Mga kababayan, sino po kayo? Dahil po, sabi ko nga sa inyo, ako nagtatanong, tatanungin ko na din po kayo, mga bossing, chief, amo, sir. Ano po ang pagkakaintindi nyo doon sa pagkakasabi niya at sino po sa tingin niyo ang pinatutungkulan ni Senator Amy Marcos na lumulus 400 milyon, Lumul lumulus tayo nila? Oo. Oh. Siyempre, kapag yung sinabi mong lumulustay, lilulustay yung pera, isa lang po ang papasok sa ating isipin yan, isipan yan, mga kababayan. Yung pera ng bayan, eh, nagagamit ng hindi tama, mga bossing. ba? Diba? Yun po yung, yun po yun eh. Sabi ko, ano ba naman yun? Tingnan mo naman yung mga, actually ah, um, Mamaya, yung pag-uusapan natin yung sa mga kakamping. Tingnan mo nga yung mga dating hindi sumusuporta eh napapa, napapa-okay na ni Pangulong Bongbong Marcos. Di ba? At kagandahan doon sa kabila, sa mga kakampings, okay sa kanila. Basta okay yung trabaho ng presidente, okay sa kanila. Ang problema, eto pa si, si ate pa mismo. No, kayo po, diyan sa comment section, sagutin nyo nga po ako mga kababayan, anong pagkakaintindi nyo? at sino yung pinapatungkulan ni Senator Amy Marcos na na kumbaga lumulus tayo ng 400 million. Oh. Boss may kowa. Kaya boma lab siyang sinasabi ni Super Ate. Yes, isa din po 'yan. Ah, harangin nag eh, ah, ma, nako. Tama po, di ba? So kapag kayo mga ganyan, ewan ko kung saan nanggagaling po yan. Pero yung kung nararamdaman po nila mga kababayan na humihina po yung paniniwala sa kanila ng taong bayan, i-review po nila yung kanilang mga pinagsasabi. I-review po nila yung kanilang mga um, kung ano po yung mga ibinuka ng kanilang bibig. Di po ba? Balik. Balita oh nga. Um, mukhang madami pang rallying mangyayari. No? Pagkakarinig ko, mukhang madami pa silang pinaplanong uh, pagrarally. Siguro nakita nila doon sa first doon sa mga Davao, sa Cebu, tapos yung pitong araw, putik na to ah. <laughs> Hindi tayo makakapagpababa ng barangay tanong dito. <laughs> Kaya kailangan doble kayod tayo, no? Kaya kailangan mas ang ang nakikita at napapansin ko na lang po doon mga kababayan. Parang nagiging ano na lang po, hindi na prayer rally, prayer rally eh. No? Parang kapag ka uh, nagtuloy-tuloy, meron kada week parang pangangampanya na po 'yan. Siguro iniisip nila, nako, hindi pa hindi pa pwedeng mangampanya, hindi pa pwedeng magsalita ng ganito, ganyan, hindi pa pwedeng mga um, ano, bawal pa. O, kaya prayer rally. Daanin na lang natin sa prayer rally. O. Yun yung iniisip ko dahil ramdam siguro nila na no? etong bilang natin na to, yung barangay tanod doon sa barangay um, Nicolas, hindi natin, <laughs> hindi natin makukumbinsing bumaba. Kaya kailangan damihan pa natin yung prayer rally na konti ang prayer tapos madami ang galit. Ganon. 'di ba? Doon, doon po sila bumabagsak. Sa kani-kanilang mga gawa, sa kanikanilang mga hakbang, sa kani-kanilang mga sinasabi mga kababayan. 'Di ba? Ngayon natin isigaw yung never again. Sa kanila applicable 'yan, sabi ni Alfred Conde. Hindi sila pinayagan ng governor namin dito sa Bulacan. Ayaw silang bigyan ng permit. <laughs> o yun. Siguro na, siguro, yung governor din dyan, eh napapansin na na prayer rally, sinasabi ninyo. Tapos um, parang, nangang, parang nangangampan niya na. Yun lang po yung pagkakaintindi ko. No? Yun lang po yung pagkakaintindi ko kung mga kababayan. Kasi pag naging parang weekly o every two weeks na yan, parang gano'n ang, ang ano niyan. Boss, paki-check, baka made in China isip ni Amy, sabi ni Dennis Tan. <laughs> Ay, nako. Nakakamatay ang inggit, sabi ni Pilemon. Hindi prayer rally ang ginagawa nila. Um, yes. Dahil hindi siya huwaran ng mga kabataan, kaya nararapat lang na madisbar para magkaroon ng tamang leksyon at huwag tularan ang ganitong klaseng walang modo o walang respeto, sabi niya diyan Okay? Tactical delay vertical cube kay congressman Dan Fernandez ayan parang nawala yung magic nila totoo totoo po yan mga kababayan